Welcome sa Panlasang Pinoy! Si Vanjo Merano po ito. At ngayon ay magluluto tayo ng ginisang toge at lalagyan natin ito ng tokwa at ng hipon. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa dish na to. Toge o mung bean sprouts. Tokwa, ito yung extra firm na tofu. Gagamit din tayo ng hipon na nabalatan na natin. Ng bell peppers, ito yung pula at ito naman yung green o yung luntian. Ito naman yung julienne na carrots, kamatis, ng sibuyas, at ng bawang. Bukod sa mga ingredients na to, gagamit din tayo ng oyster sauce, ng ground black pepper, at ng mantika. Ito naman yung kumpletong listahan ng mga ingredients, kasama ang sukat ng bawat isa. Kung handa na kayo, tara, samahan nyo na ako magluto. Ang una natin kailangan gawin ay iluto yung tokwa. Kaya naman maglalagay lang tayo ng mantika sa isang pan. Mas maganda dito kung mas maraming mantika. Parang maganda yung pagkakaluto sa tokwa. Mas magiging balanse ito. Pabayaan lang natin na uminit itong mantika. At sa oras na uminit na yung mantika, ilagay na natin yung tokwa. Mag-ingat lang tayo dahil siguradong titilamsik yung mantika. Yung tokwa kasi kahit na tinuyo na natin ito, kahit pinunasan na natin ng paper towel, meron pa rin itong liquid sa loob. At kapag nahalo na yung liquid sa mainit na mantika, maninilamsik na yan. Pabayaan lang natin na maluto ito ng medium heat hanggang sa hindi na masyadong tumitilamsik at wala na masyadong bubbles. At kapag ganito na yung itsura, ibig sabihin yan pwede na nating ibaliktad. Dahan-dahan lang nating ibabaliktad yung tokwa. At itutuloy lang natin yung parehong step. Once na binaliktad natin, maninilamsik uli yan dahil yung kabilang part ng tokwa medyo basa pa yung loob. Konting pag-iingat lang. At ito yung advantage ng maraming mantika, nagiging pantay yung pagluto ng tokwa, lalo na kung makapal ang tokwa. Itutuloy ko lang ang pagluto dito sa kabilang bahagi ng tokwa hanggang sa maluto ito ng tuluyan. Pagkatapos ay lalagay ko lang ito sa plato na may paper towel para ma-absorb yung mantika. At pag lumamig na, hihiwain ko lang ito into cubes. Itutuloy natin itong same step doon pa sa isang perasong tokwa na meron tayo. At pagkatapos ay ituloy na natin ang pag-isa. Ready na tayo para mag-isa. Magpapainit lang tayo ng mantika sa isang malinis na pan o na wok. Itong mantika na ginamit ko ay bago. Para lang dito sa demo natin for demo purposes. Pero pwede tayong gumamit ng mantika na ginamit natin kanina sa pagprito ng tokwa. Una nating igigisa itong onion o yung sibuyas na hiniwa ko lang ng maninipis na peraso. At pagkatapos ay ilalagay ko na dito yung ating minced garlic. Ito naman yung bawang na hiniwa ko lang ng maliliit na peraso. Itutuloy lang natin ang pag-isa dito ng mga 30 to 35 seconds. At pagkatapos ay i-ready na natin yung hinog na kamatis. Itong kamatis ay hiniwa ko lang into cubes. Gaya nga ng sinabi ko, importante dito na hinog yung kamatis na gagamitin natin. Ituloy lang natin ang pag-isa hanggang sa tuloy ng lumambot yung sibuyas. Ayan, at pagkatapos nito, ilalagay na natin yung hipon at yung tokwa. So yung tokwa, dapat ready na. Pagkaprito natin kanina, dapat ay napakool down na natin yon at nahiwa na natin into cubes. At yung hipon naman, dapat ay natanggal na yung ulo at nabalatan na natin. Para nang sa ganun, kain na kaagad ng pagkaluto. So, ready na tong ating kamatis. So, tamang-tama lang yung pagkakagisa natin. Ilalagay ko na yung hipon. At pagdating din dito sa hipon, so sariwang hipon ang ginamit ko. Yung iba sa inyo bumibili ng hipon sa grocery store o sa supermarket na frozen, yung tipong orange na, pwede rin natin gamitin yon. Basta siguraduhin lang natin na natanggalan natin yung shell para hindi na tayo mahirapang kumain. Igigisa lang natin itong hipon ng mga 1 minuto. At ilagay na natin yung tokwa na naiprito natin kanina. Yan, tama-tama yung pagkakaluto sa tokwa. Ituloy lang natin ang pag-isa ng mga 30 seconds. At i-ready na natin yung mga gulay. Ang una kong ilalagay na gulay
ay yung mung bean sprouts. Yan yung kilala natin sa tawag na toge. Yan. Ang importante dito sa ating toge o sa mung bean sprouts, bago natin iluto ay hugasan muna nating mabuti. Ang ginagawa kong preparation dito sa toge ay nilalagay ko muna sa isang colander. At pagkatapos ay huhugasan ko lang ito thoroughly using running water. Ilalagay ko lang sa ilalim ng gripo. Ayan. At nilagay ko na rin dito yung carrot. Ito yung ating julienne na carrot o yung carrot na hiniwa into thin strips. Ituloy lang natin ang pag-isa ng 1 minuto. At pagkatapos ay ilalagay ko na dito yung natitirang gulay pa. So ready na to? Ilagay na natin yung ating mga bell pepper. 2 kulay ang ginagamit natin para dito sa ating recipe. Unahin natin yung green o yung luntian na bell pepper. Na hiniwa lang din natin into strips. At maglalagay din tayo ng pula. Ang totoo niyan, kahit isang kulay lang na bell pepper okay na. Dahil kung lasa lang ang pag-uusapan, paraw naman ng lasa yan. Gumagamit lang ako ng 2 kulay nang sa ganun ay mas maging maganda ito sa paningin. Nagkakaroon kasi ng contrast sa kulay, kaya naman mas nagiging mukhang appetizing. Mas mapapagana tayong kumain. Yan. Ituloy lang natin ang pag-isa dito ng another 1 minute. At pagkatapos ay timplahan na natin ito. Ilagay na natin yung mga seasoning. Naglalagay lang tayo dito ng oyster sauce. Haluin lang natin. Siguraduhin lang natin na na-mix na mabuti yung oyster sauce dito sa ibang mga ingredients habang tinutuloy natin yung pag-isa. Para dun sa mga walang available na oyster sauce, pwede kayong gumamit ng patis. At maglalagay lang ako dito ng ground black pepper. Yang 2 lang ang kailangan natin na seasoning. Haluin lang natin ito. At mapapansin niyo sa puntong ito, yung liquid galing dun sa mung bean sprouts o sa toge lumalabas na. Yan yung nagiging konting sauce nitong ating ginisang toge. Ang sarap niyang ilagay sa ibabaw ng kanin. Ayan. So once na ma-ready na natin ito, pwede na nating ilipat sa isang serving bowl. At i-serve na natin. Ito na ang ating simpleng-simple ginisang toge with shrimp and tofu. Tara, kain na tayo. Nakita nyo naman, simpleng-simple lang magluto ng ginisang toge. Kahit nilagyan pa natin ng tokwa at ng hipon, di ba? Napakadali lang. At pwedeng-pwede natin itong iluto sa pang-araw-araw lang, ano? Sa mga ordinaryong okasyon. So kung wala kayong maisip na mailuto, saktong-sakto to. Unahin natin itong toge na may bell pepper. Yan. Sumana natin ang tokwa. At ng hipon. Wow. Parang ayoko na magsalita, parang gusto kong kumain na lang ng kumain. Ang sarap eh. Napakalasa nitong dish na to. At yung toge, ang ganda ng texture. Tama-tama yung pagkakaluto natin. May crisp pa ito, no? So maririnig niyo habang inunguya ko. May crisp pa siya. Isa sa mga reason yan kung bakit hindi ko in-overcook ang gulay. Nang sa ganun ma-enjoy pa natin ito habang kinakain. Ang maganda dito, no? Luto na to pero medyo fresh pa. Para pag ginuya natin, talagang mararamdaman natin yung pagka-crisp. Para sa akin, okay na okay yung ganun. At ito naman tokwa. Actually, napakalasa ng tokwa. Dahil ang property ng tokwa, kapag pinirito na natin to at hinalo na natin sa dishes, ina-absorb nito yung sauce. Kaya naman halos lahat ng lasa napunta na dun sa tokwa. Kaya panalong panalo. At ganoon din yung shrimp. Tamang-tama yung pagkakaluto natin at ang sarap. Overall, panalong-panalo itong dish na niluto natin ngayong araw na to. Kaya sana subukan nyo itong ating recipe. Kung nagustuhan nyo itong ating furniture ngayong araw na to, huwag nyo kalimutang i-like itong ating video. Para sa mga bago pa lang dito sa ating channel, huwag nyo sanang kalimutan na mag-subscribe. Pakiclick lang yung pulang button na nandyan sa ilalim ng video mo, yung subscribe button. At pag naklik mo na yan, huwag mong kakalimutan i-allow yung notification. Para sa ganun ay ma-notify ka kagad ng YouTube tuwing may bago tayong video na in-upload.
Maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa ating mga videos at magkita-kita tayo sa susunod. Hanggang sa muli!